And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. The more you hate, the more you love. Hi, DJ Rocky. Dati pa nakikinig na ako sa'yo. At ngayon naman, istorya ko na ang babasahin mo. At mapapakinggan ko. Itago mo ako sa pangalang Luna. At ito, ang aking secret file. Senior high school ako nang mag-transfer ako sa isang private school. Masaya. Wala na akong masyadong hiya sa katawan dahil halos lahat kilala ko. At hindi naman mawawala yung pagiging aktibo ko sa klase. Marami rin akong mga kaklaseng makukulit. Pero merong isang tao doon na pumukaw ng inis ko. Oo, as in kuhang-kuha niya ang inis ko. Online class lang kami. At sa tuwing nakikita ko ang pagmumuka ng lalaking itago na lang natin sa pangalang Asi, naiinis talaga ako kasi papansin siya. To the point na naka-face mask at naka-face shield pa sa klase. Magra-rock sign pa gamit ang kamay niya. Nakakairita. At minsan habang nasa klase, meron siyang inaalagaan na bata. Paminsay, kinukulit pa siya ng bata. O siya mismo ang kumukulit sa bata. Iyaharap niya at ipapakaway niya pa sa kamera. Sa tuwing napapansin siya ng teacher, patawa-tawa lang siyang sasagot. Pero sa recitation, nga naman. Then nagkaroon kami ng group activity. Maraming beses ko naman na siyang nakagrupo dati. Pero parang wala siyang ambag sa lipunan. As in wala talagang pakialam. My gosh! Sabi ko nga minsan sa mga kagrupo ko, itapon na lang kaya natin siya sa ibang group. Hindi naman sa pagmamayabang, DJ Rocky. Magaling din talaga ako makisama. And besides, honor student ako. Kaya nga kahit bagong transfer lang ako sa school, marami na akong kilala. At nakakairita talaga na merong taong ganun sa grupo ko. Iniisip ko tuloy baka siya pa yung maging dahilan ng pagbaba ng grades ko. Puro kalokohan lang kasi talaga yung ambag niya sa group activity namin. Feeling close pa siya sa akin. Every time na may assignment o exam kami, bigla-bigla na lang siyang magtatanong kung may sagot na ba ako, kung meron na ba ako. Sasabihin pa niyan, baka meron ko naman dyan sa identification. Ako naman, dead ma. Pero syempre dahil mapagbigay ako, pinapakopya ko siya. Kasi rin naman, naawa ako. Then may time din na
bigla niya akong chinat. Hinahanap daw ako ng teacher. Sinabi niya sa akin kung ano ang kailangan kong gawin. At that time kasi wala akong matinong internet sa bahay kaya hindi ako nakapasok. Sa isip-isip ko, aba, may paki pala tong mokong na to sa akin. Pero ganun pa rin, inis pa rin ako sa kanya kasi nga pabibo siya sa klase. Kahit mali o mema yung sagot niya, isasagot pa rin niya para lang masabing active siya sa klase. Hanggang sa natapos na yung school year namin, masaya na ako kasi sa wakas, hindi ko na siya makikita. At baka mag-iba na yung mga kaklase ko sa susunod na taon. Pero, ang malas ko, hindi na ni-rumble ang section at naging kaklase ko na naman ang mokong na si Asi. Walang pagbabago, ganun pa rin siya. Ang dami niyang pakulo at alam na kalokohan sa klase. Ay, ewan ko ba? Bakit ganun siya? Then, may pagkakataon na sa klase, wala siyang maayos na naisagot. Then, unti-unting nahabag ang loob ko sa kanya dahil medyo napahiya siya. Hindi ko na alam. Bigla na lang kami naging close dahil sa isang serious group project. At simula noon, magka-chat na kami na hindi tungkol sa school ang topic kundi sa buhay ng isa't isa. At doon ko siya unti-unting nakilala. Yung mga bata na ipinapakita niya tuwing may online class kami, mga pamangkin pala niya yun. At yung mga pamangkin niya na yun ay ipinapakiusap lang sa kanya ng mga magulang na alagaan niya muna. At yung mga pagpapatawan niya sa klase namin ay ginagawa niya para lang makakalimutan panandalian ng mga problema niya. Napaka-positibo niyang tao. Kahit lahat na halos ng mga tao sa paligid niya dinadown siya, gusto pa rin niya na may mapatunayan. At simula noon, may mga pagkakataon na habang nasa klase kami, magka-chat kami. Nakikita namin ang isa't isa nang umingiti sa gitna ng klase. At dahil doon, pinag-aasar na kami ng mga kaklase namin. Siyempre, todo tanggi kami at sinasabi namin na magkaibigan lang naman kami. Kahit pa na iba talaga ang closeness namin. Then fast forward, nagkita-kita kami sa school dahil sa pictorial para sa graduation. Inasar ko si Asi na bakit siya nandoon hindi naman siya gagraduate. Nagkaroon kami ng small conversation. At habang ako yung pinipicturan, nagpapatawa talaga siya. Kinunsyaba pa niya yung mga katropa niya para patawanin ako. Kaya ayun, hindi makakuha ng maayos na picture sa akin ng photographer. Pagkatapos noon, kinurot ko siya sa tagiliran at sinabing, hanggang ngayon, kuhang-kuha mo pa rin talaga ang inis ko no? Pero tinawanan lang niya ako. Pinisil ang pisngi ko. At kahit inis ang nararamdaman ko, nakaramdam din ako ng kilig. Nung graduation na namin, ay maraming hindi makapaniwala. Nakasama siya dahil nga sa sobrang kakulitan niya. Nagbatian lang kami pero hindi kami nakapagkwentuhan o nakapag-usap. Pero pag uwi namin, nag-chat kami. At nagkasundo na imbitahan siya sa bahay namin para sa onting salo-salo. Kasama ang mga ibang kaibigan ko. Gulat na gulat ang mga kaibigan ko dahil kasama ko ang mokong na kinaiinisan at dinodog show ko sa GC namin dati. At habang nagiinuman, naubusan kami ng yelo. Dalawa lang kami ang bumili ng yelo. Sumakay ako sa motor niya. Diyos ko, DJ Rocky, ang bilis niya magpatakbo. Napapikit ako at napakapit sa bewang niya. Pero agad ko ring inalis. Hinampas ko siya sa braso at sinabing dahan-dahan lang. Pero sabi niya, wag ko raw alisin ang mga kamay ko sa pagkakakapit sa kanya. Speechless ako noon.
Dahil na rin siguro sa kilig. Ilang buwan pa ang lumipas, tinanong niya kung pwede ba siyang manligaw sa akin. Hindi ako pumayag noon sa kadahilan ng hindi ko rin maipaliwanag. Bigla na lang kaming nawalan ng communication. Naging busy sa kanya-kanyang buhay. Pero ganun na ata talaga. Kailangan lang minsang magpahinga. At talagang malupit ang tandhana. Dahil muli na namang pinaglapit ang landas namin. Naituloy ang naputol naming ugnayan noon. Hindi na namin kailangang kilalanin ang isa't isa. Dahil matagal na naman kaming magkakilala. Si Asi ay mabuting tao. At sa kabila ng kakulitan niya, ay hindi mawawala ang pagiging malambing. Na halos parang baby na kung lumambing sa akin. Sa ngayon, going strong ang relationship namin. At masasabi ko na suwerte ako sa kanya dahil napakamaalaga at napaka-thoughtful niyang boyfriend. Yes, DJ Rocky. Sinagot ko na siya at hindi ko pinagsisisihan ang bagay na yun. Sa kabila ng lahat ng inis at galit na nararamdaman ko para sa kanya noon, ay napalitan ng sobra-sobrang pagmamahal ko ngayon. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Luna. At ito, ang aking secret file.